Sisimos? Nag-comment siya, man daw kami. Panoorin mo daw, Gination. Ano daw? Ano yung movie? Movie ba? Susukitin mga bitoy. Mahalik ka lang. Thank you, Angie. Nasana'y maging akin. Susuko na maliit. Thank you, Lizelle. Bakit hindi ko na nasa-shoutout? Penthouse? Oo nga daw. Pero ayoko pa daw. Oo nga, cold mo daw, Bob. Cold mo daw? Sige din lang ako mag-iingay basta inyo. Kasi kami, lo. Ba't ka kami? Na-live kami. Gugulo na yung viewers kasi hindi ko talaga yung sasalita. Ganda-ganda nga na. Alam niyo kung paano niya ako gisingin? Pakita ko sa inyo kung paano niya ako gisingin. Lang yun! Ganun niya ako gisingin. May sinisingin. Uy, sayang. Thank you, Joffrey. Ano ba yun? Ate G. Yes! Hi guys! Welcome to my... Sa libro. Ba't isang libro? Kayo na. Ay, magic kayo ng wall. Biglang magtatiksaran sa akin. Babs, wait lang. Nakakairita. Naiirita ka na sa akin. Kagising ko lang. Tapos, Babs, gaganyan kaya kita maghapon. Magta-30 minutes. Sakto ka na sa'yo. Sa akin, lambing eh. May lambing eh. Yung ganun ko eh. Lambing, nakakairita nga. With heart nga. With feelings yun eh. Please, Babs. Leave me alone. Give me alone. Give me a look. Give me alone. Give me alone. Give me alone, ampot. Give me alone. Give me cologne. Hindi ako sa'yo. Ano? Ano? Naginiti ako. Ano? Hindi ko na narinig. Hindi mo narinig? Binubulong ka na sa tenga mo, di mo pa rin marinig. Give me cologne. Give me cologne. Wala kang magamit na po. Ante, alam ko na kung bakit kanya ginugulo. Wala siyang magamit na phone kasi gamit king phone niya. Thank you, guys. Box please reveal daw, puro daw airport yung nakikita nila. Uy, grabe sa airport.